Hindi ko na kailangan basahin lahat to eh. Ayan o, meron talaga sila o. Oh. Ito yung buo. Ito yung sira. Pointed na siya. Tatlo po ito. Iba-ibang sasakyan. Kasama pa rin dito yung sa isusu. Ayan o. Oh. Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa lahat po ng tumatangkilik ng aking mga vlogs. At uh, marami po doon ay may mga questions din. Kaya po, sasagutin ko po yung ilang mga katanungan nyo tungkol doon sa mga ibinablog ko. Ito po mga kapatid ang unang tanong. Ano daw po ba yung tamang octane ng gasolina na dapat nilang ikarga? Kasi po, sa mahal po ng gasolina ngayon, fluctuating ang presyo nito, minsan mababa, minsan mataas. Pero ang problema, nagkakarga sila ng mga mamahaling gasolina dahil ang pagkakaalam po nila, iyon po ang magandang gasolina para sa kanilang mga sasakyan. Mga kapatid dito po. Maraming klase po ng octane ratings. Merong uh, 91 octane, merong 93 octane, may 95 octane, may 97 octane na mga premium gasolin. Sa ibang bansa po, merong pang-regular, 'yun po ay 87 octane. Pero dito sa Pilipinas, nagsisimula sa 91. Karamihan po 'yun mga unleaded na po. Premium yon na uh, mid-range sa uh, premium ang tawag po nila doon so Habang tumataas ang octane, nagmamahal po yung gasolina na to. At depende pa po kung anong klaseng gasolinahan. Kapag kayong uh, mga kilalang gasolinahan, yung tatlo na, yung Big Three, yung Shell, yung Petron, sa yung Caltex, nako talaga matataas po ang presyo ng kanilang mga gasolina. May mga nagsasabi na kapag ka, nagkarga ka ng mataas na octane, ay malakas ang sasakyan mo, mabilis, matulin. At meron pang nagsasabi, nakakatipid daw po ng uh, fuel, ng konsumo Totoo po ba yun, mga kapatid? Ang pagkakaintindi po kasi ng karamihan ng mga tao tungkol dito sa octane rating ay eh yung uh, pag, pagsunog, yung pag-ignite, pag, combust niya. Hindi po ganun yun, mga kapatid. Ang octane rating po ay yung ability niya para i niya or yung hindi kagad siya puputok. So the more na mataas ang ratings mo, mataas yung resistance mo doon sa pagputok na yun dalimbawa ito, ang sasakyan mo ay uh, mainit na mainit na, matindi yung kompresyon na nandoon sa cylinder, doon sa combustion chamber. Kapag po yan ay ginamitan mo ng mababang octane rating, hindi pa nagbibigay ng spark, yung iyong spark plug pumuputok na. Yung po yung tinatawag na early fire, yun yung misfire, yun yung pinging, yun yung detonation, kasi pumuputok siya, hindi pa dapat pumutok, wala sa tamang o timing para pumutok siya kasi hindi pa nagbibigay ng uh, spark yung spark plug mo, may putok na. So pag nagbigay ng uh, spark yung uh, spark plug mo, another putok na naman. So yun yung nangyayari. Kaya po pag mababa ang octane ratings na ginamit mo doon sa sasakyan mo, magkakaroon ng misfire. At kung palagi pong mangyayari mga kapatid. Delikado po 'yan para sa inyong sasakyan. Kayang-kaya po niyang sirain ang inyong makina. The more na mataas ang octane rating mo, makakaiwas po yan sa misfire. Kaya po mga kapatid, halimbawa, ang sasakyan mo po ay uh, tulad nung RAV4 na nandito na ginagawa namin. Ayan po yung manual nitong RAV4. Ito pong RAV4 na to, ang uh, recommended na fuel po na gagamitin dito ay 95 octane. 2.0 ang kanyang engine. Kung itong rub na to ay gagamitan mo, nang mababa doon sa 95 octane, halimbawa 93 or 91, pwede pong magkaroon ng misfire. At kapag po nagpaulit-ulit yung misfire na yan, sisirain mo ang makina mo. So ano po ang nag-cause ng misfire na yon? Kasi hindi ka po nagkarga ng tamang gasolina, ang tamang octane rating. Sa ibang bansa, merong na regular na gasolin, uh, 87 octane. Lalong hindi pwede yun dito sa Rampur kasi dapat 95 octane. So ang importante po dito mga kapatid, babasihan nyo po talaga yung manual ng inyong sasakyan. Para malaman nyo kung ano talaga yung octane rating ng gasolin na inyong ikakarga. Ngayon, halimbawa si RAV4, 95 octane, may naramdaman pa kayong uh, misfire, early fire, o gawin mong 97. So kayo na po ang makakapagsabi niyan. Uh, kasi po kayo ang laging gumagamit ng sasakyan nyo. Yung detonation, yung tope sabi nga kapag po naririnig nyo yan sa inyong sasakyan, gamit nyo ay 95, okay, gamitin nyo yung 97. Baka naman kasi mamaya, yung paborito nyong gasoline station na yan, hindi po naaabot yung 95 octane na rating. Kaya po nagmi-misfire pa yung inyong uh, makina. So gamitin nyo 97. Ngayon, 97 ang inyong rating, nagmi-misfire pa, o oh, ipa ipacheck up nyo na po yung inyong makina. May problema po yan. Ngayon, eto naman. Paano yung mga sasakyan nawala ng mga ganito, itong mga manual na to. Paano sila? E di syempre mga kapatid, hindi mo alam kung anong octane talaga yung gagamitin mo. So ikong e, ikaw naman ay nagkakarga ka ng unleaded na 91 octane, nagmi-misfire ang iyong engine, o subukan mo yung 93. Pag nawala yung misfire, doon ka na lang. Kasi sakto na yon sa makina mo. Kasi yung mga walang booklet, yung mga walang manual, pwede pong ganun ang inyong gawin. Ito po mga kapatid, para malaman mo talaga kung anong octane ratings ng gasolina ang ilalagay mo, ang ikakarga mo sa iyong sasakyan, karamihan po ng mga sasakyan na sedan na yan, mga Mirage, Toyota Corolla, yung mga BIOS na yan, at kung ano-ano pa ng mga gasoline engine, karamihan po dyan, mga 91 octane lang po talaga ang ginagamit, mga unleaded. Kasi hindi naman po yan yung mga matataas ang compression ng mga engine. Mga 3 cylinders na hindi naman naka mga kapatid, karamihan po dyan 91 octane lang. Pero, yung mga maliliit na sasakyan na nakaturbo, turbo yung mga TGDI, yung turbo direct injection uh, na gasoline engine, mga kapatid, karamihan naman po dyan, mataas talaga din yung ratings. Pero, ibasin nyo po doon sa inyong manual. Kung ang iyong sasakyan, high performance car talaga, ay, yung mga nakikita nyo mga racing car dyan, talagang yan, halos agad yung, ano, yan, yung uh, octane rating. Sa halos talagang 97 ang inilalagay dyan. Kasi kung kargahan mo yan, ang mas mababa dun sa 97 at iyan po ay uh, nagtupi or nagmisfire, delikado po yung kanilang uh, makina. Masisira yan. Ngayon, kung ang gamit mo naman itong RAV4, Lexus, Camry, yung mga sasakyan na yan, hindi siya high performance car pero mga kapatid, mga mamahaling sasakyan at uh, malalaki ang mga cylinders nito. Ibig sabihin pag malalaki ang mga cylinders, high compression 'yan. Mga kapatid, kadalasan diyan 95 octane pataas, 97. Kaya kung ganun po ang gamit n'yo sasakyan at nilagyan n'yo po ng mababang octane ratings, magmi-misfire delikado. Kung ang habol n'yo po makatipid, lalo pong lalaki ang problema n'yo kapag nasira 'yan, mas malaki ang gastos. Ngayon, kung ang sasakyan nyo naman po ay yun nga, yung mga maliliit na sasakyan, mga Corolla, mga Bios, yung mga Hyundai na yan na maliliit, o yung mga 3-cylinder, mga Suzuki, yung Espresso, or kung ano-ano pa dyan, huwag nyo na pong lagyan yan ng matataas na octane ratings kasi hindi nyo kailangan yan. Tumatapon lang po yan, sayang lang. Kasi hindi naman yan kailangan ng makina. Kung hindi kayo nagmi-misfire, tumutupi doon sa 91 octane, hindi niya po kailangan itong mga 97, 95, 93. Kasi yung mga ratings nga po na yon ay para ma-resist niya yung misfire. Eh kung hindi naman kayo nagmi-misfire, hindi niyo po kailangan yon. Wala pong pag-aaral or science na ginamit na nakakatipid po yan sa gasolina at nagpapalakas ng makina. Kung may misfire kayo doon sa mababang octane, pag gumamit kayo ng mas mataas na octane, parang nakakatipid nga lang kayo kasi nga po maganda yung kondisyon at maganda yung combustion. Pero kung hindi naman po talaga uh, nagmi-misfire yung kotse nyo doon sa 91 octane, panalo na po yun. Doon na lang kayo sa unleaded na 91 octane. Mas mura pa. Mga kapatid, ang susunod na question sa atin ay yung uh, bumili ng uh, stop leak na oil. Ayun kasi, may mga tagas-tagas. Meron po kasi kaming mga customer dito. Naku po, sa totoo lang. Araw-araw, puro yun ang ginagawa namin. Yung mga tagas sa mga oil seal, sa collar gasket, at kung ano-ano pa. Bumibili ngayon sila ng uh, mga stop leaks na oil na yan. Kasi hindi naman ganong kamahal. Kasi nga, kung magpapagawa ka ng sasakyan mo, ibababa ba yung transmission, ibababa ba yung crankcase. E eh, di ba, napakalaking gasto. Samantalang makakakita sila nung ito, itong produkto na to na magi stop daw ng leak. Hindi naman po talaga napapa-stop. Kasi nga po, kahit tignan nyo, nababawasan lang. Kung iyan man ay gagana sa inyong sasakyan, mababawasan lang yung leak. Pero hindi niya talaga mapai-stop. Kasi po, yan po nga stop leak na oil na yan, mga kapatid, nila, hinahaluan po nila yan ng mga particles. Hinahaluan nila yan ng mga debris. So yung mga debris po na yon, kapag umikot na yung mga partes ng inyong sasakyan sa loob ng makina, hahalo sa langis yung uh, mga debris na yan, yung stop leak oil na yan, at sisingit siya. Doon sa mga areas na pwede niyang singitan at magbibuild up siya doon, mga kapatid, at sabi niya haharangin nga doon niya yung langis. Pero kung talagang may problema na po ang sasakyan mo, halimbawa ang makina mo, blow by na, magahan na po talaga nang lalabasan yung langis. At kahit na ano pong ilagay mo dyan na stop leak na produkto, hindi po yan makakatulong. Ang uh, isa pang magiging problema dyan, meron pong nga uh, nag-message sa atin, gumamit po siya nung dinamihan niya. Naku po, nagputik. O, sabi na natin, parang ganun. Nagputik po yung loob ng kanyang makina. Nung nag-change oil kami, sobrang lapot po nung langis na nakuha namin. Mas makakamura pa po kayo kung ipapaayos nyo na lang yung mga oil seal na nanasisira na yan, mga kapatid. Ang susunod po, mga kapatid, ay tungkol dito sa lifetime daw na fluid ng mga sasakyan. Meron po kasing mga manufacturers na sinasabi nila na, uy, wala nang change oil yung, ano niyan, yung ATF niyan. Hindi mo na yan kailangan palitan. Lifetime na yan. Tulad po ng Toyota, talagang sinasabi nila sa manual nila, pagdating ng 60,000 miles, eh, hindi naman po kailangan palitan, hindi daw po kailangan i-drain. Ang gagawin lang daw po doon ay i-check ng kanilang mga teknisyan. Eh siguro, after i-check at makita nilang may problema na, eh di papalitan din talaga. Mag-change oil ka rin. So, wala pong lifetime na fluid. Kahit po, tignan nyo lahat yung mga booklets na meron kayo dyan. Kung sinasabi man nila doon na lifetime ang fluid niyan, mga kapatid, kapag nagka-problema yan, may naramdaman kayo na something na hindi maganda sa kanyang shifting idedrain nyo talaga yan e magpapalit din po kayo ng fluid di po ba? o ngayon magpapalit kayo ng filter o di magpapalit din kayo ng fluid hindi nyo naman pwedeng huhugutin lang yung filter na ganoon katulad dun sa mga air conditioning system ito pong filter nyan tatanggalin mo talaga yung oil pan at magpapalit kayo ng filter punta tayo doon sa pang-apat na katanungan after na magawa ko yung vlog tungkol dito sa pagbe-break-in ng mga brand nyo na sasakyan kapag ka nabili nyo na. May mga nag-comments po doon na sabi, pero po totoo yan. Doon daw sa lugar nila sa Europe pa, sabi nila, hindi na bine-break-in dito. Wala po, hindi po totoo yan. Hindi totoo yung sinasabi mo. Mga kapatid, ito tatlong booklet. Tatlo po ito, iba-ibang sasakyan. Kasama pa rin dito yung sa Isuzu. Ayan o. Oh. Ito, eh, Isuzu, dito na nga lang talaga nilabas sa atin itong crosswind na ito eh. Pero sabi dito, mga kapatid, oh, the subsequent performance and the life of your vehicle are directly influenced by the care and treatment that your vehicle receives during the initial break-in period. It is therefore recommended that during initial 1,000 kilometers break-in period, the following few simple precautions be carefully observed. O oh, yan, mga kapatid, tingnan nyo. O oh. yan yung binasa ko po sa inyo. Ah. So, dito po isuso to Diesel po ito. Mga kapatid, ito naman yung sa high ace. Babasahin ko sa inyo ha. Ah. Okay. Breaking in your new Toyota. To extend the life of the vehicle, observing the following precautions is recommended. For the first 300 kilometers, 200 miles, avoid sudden stop. O, oh, yan. <laughs> Hindi ko na kailangan basahin lahat to eh. Ayan, no? Oh, meron talaga sila Oh. O, oh, tignan nyo mga kapatid. O ito naman yung sa RAV4, mga kapatid, ito rav Drive gently and avoid high speed. Your vehicle does not need an elaborate break-in. But following the few simple steps for the first 2,000 kilometers, 1,200 miles, can add to the future economy and long life of your vehicles. Long life of your vehicles. Kaya mga kapatid, yung nag-comment po doon sa vlog ko tungkol sa break-in, sa break mga patid, wag kang yung maniniwala doon. Kasi yung mismo manufacturer ang nagsabi. Yung mismo manufacturer, isinulat nila dito sa manual, i-break in mo. Para daw doon sa future long life ng inyong sasakyan. At pati doon sa fuel economy. Mga kapatid, eto, tignan nyo. Halimbawa, itong si Toyota. Gagawa yan ng maraming bios. Gagawa yan ng maraming fortuner. Doon sa kanilang planta. Sabihin mong sa Japan or sabihin mong sa Thailand, gagawa yan ng marami. Yung makina, bubuin nila. Robotics yan. Nakikita nyo naman sa mga videos dyan sa YouTube. Robot na yung gumagawa. Bubuin yung makina. Siyempre, may mga tao pa rin doon na tumutulong at tine-check nila. Pagkabuo ng makina, ang dami yan, sunod-sunod yan. Nakapili. Nasa conveyor yan eh. Okay. Sa tingin nyo po ba, bawat isang makina nun, ikakabit nila doon sa kanilang tester. Ikakabit yung tambucho, ikakabit yung radiator, lahat. Isa-isa na naman nila ikakabit. Papaanda rin nila para lang i-break Hindi po nila gagawin yun. Ang katotohanan po doon, pag nabuo yung makina, dadalin doon sa may kaha, isasalpak yun. Hindi po nila pwedeng i-break in ang makina na nandoon mismo sa kaha. Mana pa, ang ginagawa po nila yung mga high-performance car, Ferrari, Lamborghini, at kung ano-ano pang mga high-end na mga sasakyan, yung mga makina po na yan talaga, mga kapatid, doon nila ibe-break-in. Isa-isa, bago nila ilagay sa kaha, isa-isa. Kaya nga po, mga kapatid, kung sinasabi nyo na hindi importante ang break-in, huwag po kayong maniwala doon. Kasi po, alam nyo kung bakit. Kotsi mo yan eh. Kapag ka nasira yan, hindi naman yung nagsabi na yun ang may kasalanan. Ikaw, kasi hindi mo bin in Importante po ang break-in ng ating mga sasakyan. Hindi po ako ang nagsasabi. Ito na po yung mga manual. Nandito lahat nakasulat. Even tong Isuzu Crosswind, nakalagay doon. Ingatan mo, ang iyong sasakyan, sa unang paggamit mo pa lang, dapat iniingatan mo na siya. Halimbawa mga kapatid, nagawa mo na, sumunod ka dito sa manual. After 1,000 kilometers, babalik ka sa kasa. Titignan nila yung langis mo. Kung kulang, magta-top up sila. Tapos pinapalitan nila yung filter. Kasi alam nila, may metal shavings dun eh. Ayun po yung dahilan nun, ba't nila mapalitan ng filter? Sa tingin mo po ba yung filter na yun, dudumi yun na 1,000 kilometers lang yung tinakbo mo? Hindi po totoo yun. Papalitan nila yung filter kasi doon sa ginawa mong pagbe-break in, may metal shavings doon pupunta sa filter. Mas maganda kung ipa-change oil mo na. Para lahat, ma-flash out mo at palitan nila yung filter, makakasigurado ko ngayon na walang magpapaikot-ikot ng mga metal shavings doon, mga debris. Bilang panghuli mga kapatid, ito naman po ay hindi question. Ito po ay yung isang ginagawa namin na isusudyan na crosswind na kapag nilalagay niya sa kwarta, yung kanyang kabyo kumakalas. Yung kwarta po mga kapatid, yung fourth gear, iyan yung rekta. Ngayon, yung panglima, yung kinta, additional gear yun. Mas pinabilis yun. Ngayon, punta tayo dito sa kwarta mga kapatid. Kumakalas po yung kwarta. Ito po yung kanyang main drive. Ito yung uh, pinapasokan ng clutch lining mo yung clutch disc. Tapos ito naman, papasok na doon sa pilot bearing. So ito po mga kapatid, pag nasira, isang buo mo itong binibili. Ngayon, ito yung kwarta. Kapag kumapit na itong uh, assembly, nitong uh, synchronizer, synchronizer assembly, yoyo ang tawag namin dito. Ito naman yung synchronizer ring. Nandyan yan. Okay, papasok ngayon to pag ikinambyo mo. Kaya parang may gatla dito yan. Kasi merong fork yan na pumapasok dito na tinutulak siya. So ayan, kakambyo na ngayon. Kapit na to, ngayon ito nakakabit doon sa susun, doon sa mga gears na papunta na doon sa rekta. Yan, iikot na ngayon to, iikot siya. Kaso ang nangyayari ko na ganoon. Halimbawa, umiikot na, maandar na ganoon. Umiikot na to, ikot, ikot, ikot. Kumakalas to. Nawawala yung kambyo. Hindi na siya andar, Siyempre, Kumakalas to eh. Oh, yon. So ikakambyo na naman niya o kaya hahawakan niya yung uh, shifter. Ganon po ang nangyayari. Bakit po kaya, ito mga kapatid, tignan nyo. Oh. Tignan nyo po yung mga ipin nito. Ayan. Ito yung mga ipin na yan, tignan nyo. Ayan. Oh. Okay, nakikita nyo. Ngayon, tignan nyo ngayon yung ipin nung buo. Ito yung buo. Talaga makikita nyo, diretso. Ayan, oh. mga diretso yan. Oh. Ayan, matulis lang. Ngayon, titignan nyo ngayon yung sira. Ayan. Tignan nyo, ayan. Oh. Pointed na siya. Kung i-compare nyo dito sa buo, ito yung buo, ito yung sira. Pointed na siya. So, para na siyang uh, triangle na nakaganon. Ayan. Kaya ngayon, pag umandar, dumudulas to, umaatras to. Kasi yung uh, angle niya naka ganun siya. So dumudulas to. Maatras na ganun. Kumakalas yung kwarta. Samantalang dapat ganito sana buo. O ayan. Ito po 'yon. Ito buo, ito kaya lang panentro namin to eh. So ngayon magkakaroon na ako ng pangalawang panentro. Ibig sabihin ng panentro pag ikinakabit na namin, binubuo namin yung uh, clutch assembly, pressure plate lining, sinusukat namin ganun para sakto yung ating uh, lining. So ang sira po nito itong mismong assembly na to itong uh, main drive. Bibili natin to bago. Pwedeng kay Pasay Jetco, boss Pasay Jetco, pwedeng kay Jason, pwedeng kay Walco. Kung alin yung may pinakamababang presyo kasama tong synchronizer ring at kasama tong yoyo. Mga kapatid, bakit nasira ito? Yung pong halimbawa, bumyahe kayo, meron po kasi talagang mahilig na nandoon sa kwarta. Pabibilisin niya dapat na sana nandung ka na sa kinta, galit na yung makin na mo, hindi mo pa nilalagay sa kinta. So kadalasan, ganyan po yung nagiging problema kasi mga kapatid, malakas ang kwarta, direkta yan doon sa yung uh, flywheel. Ganong kalakas yung, ano, yan, yung cambio na yan. Kaya nga po minsan, halimbawa, nasa kwarta na bumagal na yung speed mo, dapat naka-tersera ka na, ayaw mo pang ilagay sa tersera, napepersa po ito. Ayan. Tignan nyo, pointed na yung kanyang mga ipin. no Para na siyang uh, triangle. Dapat hindi triangle. Dapat sana ganito. Oh. So nasira siya. Itong nga uh, synchronizer ring na to, bumigay na rin to. May problema na rin. Ngayon, ano po ba ang isang uh, problema din? Bakit nag-exist to? Yun langis po na ginagamit nyo. Baka hindi po tama. Hindi po pwedeng lagyan ng GL5 ang ating mga manual transmission. Gawang nga nung ang GL5 po ay hindi po siya friendly sa yellow metal dito sa mga synchronizer ring. So ang kailangan nito yung GL4. So kung bago pa ang sasakyan mo, sa i 90 pwede na po 'yun. GL4 na gear oil. Gear oil po ah. So yung GL5 gear oil din po 'yun. 'Yun nga lang, full synthetic po 'yun. Hindi po siya pwede sa mga transmission na merong yellow metal. Ngayon itong si Isuzu po, uh, nagplaying safe sila. Kapag bago ang sasakyan mo, ang ikinakarga nila yung kanilang engine oil, yung 15W40 na engine oil na ginagamit nila. Pero kung ako po tatanungin nyo, mag-stick na lang po kayo sa gear oil. Kasi iba po talaga yung viscosity ng gear oil. Ngayon, kung ilalagay nyo yung engine oil, eh, nagkamali pa kayo, ang nailagay nyo ay masyadong malabnaw, eh hindi po yan makakatulong dito sa mga pyesa nyo sa loob ng inyong transmission. So mga kapatid, ang pag-aalaga po ng ating sasakyan, ay ibabasi po talaga natin unang-una sa mga trusted mechanic. At kami po dito sa YouTube, marami na rin naman po kaming mga vloggers na nag-share po sa inyo kung ano yung aming mga experience. Lalong-lalo na si Otto Ranz, dito sa araw-araw po na ginawa ng Diyos mga kapatid. Nandito po ako sa talyer. Binabantayan ko po lahat ng mga tao natin dito at siyempre lahat ng mga tao na yan, lahat ng problema nila, lahat ng sira, lahat ng kung anong dapat gawin, sa akin po nakasentro yan. Ako yung nagiging core na tanungan at ako rin ang magdidesisyon. Kaya mga kapatid, ingatan po natin ang ating sasakyan. Yung pong mga nangyari, lalong-lalo na po dito, hindi mo naman to talaga ma-avoid kung hindi mo alam yung dapat gawin. So, yung tamang pagmamaneho, importante po yan. Tulad yung sinabi ko sa inyo kangina. Yung tamang langis, importante din po yan. Yung break-in, Huwag nyo po yung babaliwalain sa mga gustong bumili ng bagong sasakyan at sa mga bagong overhaul ng mga engine, mga kapatid. Kailangan din po niya ng break-in. Mga kapatid, magandang gabi po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.